Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenca. Areni na rin mga ragula balita ang yaning Webes, August 29, 2024. Arayat, dapat yang mideklarang hotspot king 2025 elections at pangkang dating Vice Mayor Malyari. Santungan ng Kulturang Kapampangan, linsad dane, kasabihan ng pamagmasusi, king bulan na ning amanong siswana. Pampanga version ng MMDA, dapat buuin ng mga LGU kontrabaha ayon kay Rene Romero. Cassandra Leong, nagpaparenta lang daw ng lupa sa Pogo operator sa Porac. Umaming magkakilala sila ni Alice Guo. At higit 800,000 liters ng langis nasipsip mula sa MT Terra Nova. Operasyon sa dalawang iba pang lumubog na vessel sa Bataan nagpapatuloy. Anyawara ng former Vice Mayor Sixto Malyari amid deklaraya ang timong election hotspot ing Balening Arayat katukinan ning pangamaten ng Lakyos Barangay Captain Mel Lumbang. King pamanarap na King Central Luzon Media Association Pampanga Chapter ngayon gatpanapo ning Huwebes, August 29, teladtad na ing kasalaysayan ning local political landscape ning Balen ay elingad king Malda at dating pitatakutan uling king presensya daring armadong grupo. Libuta daring spekulasyon na sasabihan rang politikaya ing motibo king Milyaring pangamatening kapitan aliya kumbinsido ay Malyari. Uling maulaga mo rin ibuklat king investigasyon ing political background na ning miyangubye king estilo ra ring gunman aliya rin kanuman wala na tawla Pampanga ring megobra king pangamatening kapitan. Agpakamalyari, mayap mong mibili king listahan daring hotspot pa si Bayo ing Arayat bang tutukan daring security forces at alila maliswas ring electorate at mikakampante la ring makyabe king 2025 midterm elections. Ngayon nangyari ngayon ni, uling ngapin pong alapang election, magparandam la pa, kay ba't na kepalyar yan much better may kabit na king hotspot. Nung pwede mo pin na ring uniform personnel la rin, ilan ang magdalang arm, ilan na mo magdala. Which na, kasi makasaupite na, although, disadvantage po kay Balenmita, ketang image na during that election na may kabit ka kay hotspot. But ako personally, Sir Paulo, mas buri ko na. Kaya rin na ning 60-day preventive suspension, pasipayo ng makalukluk ang timong mayor ng San Simon, Pampanga, Iabundio JP Ponsalan Jr. Igbalik kay munisipyo ng mesabing Balen, king kapata distrito ng probinsya Iponsalan niting Martes, 27 ning Agosto. June 24 nganing banwa anyang tinggap ng Ponsalan ng suspension order iba't king provincial government. Makabase ini king sangguniang palalawigan resolution 8538 magrekomenda king suspensyon na ning local chief executive ng San Simon LGU kauna ning alleged gross neglect of duty, grave abuse of authority, gross misconduct in the performance of duty at violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Abi na ini kapata suspensyon ami dalom keng alkalde. At tatanda ng bayo ini, tauliyang may suspendi punsalan keng ombudsman kaya bering 6 members ng sangguniang bayan anyang June 2023 paulining simple neglect of duty and simple misconduct. King maging reclassification ng metong agabon anyang 2020. July 2021 naman anyang midalom yang 6-month suspension order ng Department of the Interior and Local Government kang Ponsalan at 5 pang konsyal. Pauli na ning dishonesty, grave misconduct in office, gross negligence, gross dereliction of duty, and grave abuse of authority. At kining pamanyali na keng mesabing gabon, malapit king munisipyo. Adwang bulan, preventive suspension naman ang inutos ng Governor Dennis Pineda anyang November 2020, pauli pa mo rin
ning administrative case king pareho nga land purchase. Anyamong August 13, may daw niya investigasyon ng House Committee on Accounts kang Ponsalan tungkol king alleged misuse of public funds. Normal mo po, kaya may ito nga politika, walang nakala maniran, manulig sa akin ka na. Pero kailangan po nga, itang mamarsala ka na ako, patunayan na pa, na itang sabihan na ka na ako. Kailangan po king korte, ka rin na po idala, ali po king kongreso. Walang king kongreso, alaki po laban ka rin Nung naano mo yung sabihan na, kaya mo yung decision, karelaya pa mo rin. Alaki po nga karapat, nung yung sabihan na mo, yes or no, pumalyari, magpaliwanag, natatanggapan ng sasabihan ko. Iyan ang balita, opisyal na may buklat ang santungan ng kulturang Kapampangan ngayon Huwebes, 29 na ng Agosto. Penimo na ng Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto ing pamagbendisyon king lugar. Ika programa mo naman nung nukarin kayabe kareng migdaking talento ni Poeta Laureado Orlando Dizon. Kabalan artist sa Inix Nasal at ang grupong RT Santa Rita. Tinagon laketi ring opisyal at miyembro ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, miyaliwang politiko at ding Kapampangan Advocates. Dati ang maging building ng Pampanga High School at UP Pampanga ing santungan ng kulturang Kapampangan. Kaya kayo pumama ko magbalik kay ing Balen at Balita. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. May dinalang galal king meron pa ang Most Outstanding Milenio Awards 2024 ding 14 individual at metong organisasyon king Balenan ning Minalin, Pampanga. Inamuyot na namang Mayor Philip Nagit deng kayang kabalen agawan lang inspirasyon deng outstanding Minalenyos para lakwas ng managumpeking biye. Ang malita ay Danica Gino. May dinalang galal kay merapat ang Most Outstanding Milenio Awards 2024 deng 14 na individual at metong nga organisasyon king Balenan ning Minalin, Pampanga. Merapat ang awarding ceremony bengi ning Martes, August 27 ang may katemang pamaglinang kang paratang abukas. Aspiration, passion, hardworking, and family. Kaya bekarang tinanggap Most Outstanding Milenio Award di Marieta Lopez Manayag para kang Field of Education. Dang may asawang Eli at Jesusa Dizon para kang Parenthood category. Ignacio Lagman Tremblay para kang Culture. Abigail Tungol Adriano para kang Performing Arts. Marcelina Galang Sagmit kang Business and Entrepreneurship. Engineer Evelyn Magat de Ramos kang Engineering. Vanessa Tizon Sumera para kang Government Service. Frederick Lacap Burches naman para kang Fashion. Ruben Nunag Yandok para kang Arts. Teodosia Sichon Pingol para kang Community Service. Myra Gonzalez Doria para kang Professional Excellence. Dr. Anton Victorio Mercado Luge kang Medicine. At ing Minalin Development Foundation Incorporated para kang Social Services. Inamuyot na namang Mayor Philip Nagit deng kayang kabalen agawan lang inspirasyon deng outstanding Minalenyos para lakwas lang managumpe kang biye. Let's remember that their success is a reflection of our shared values. Values of passion, hard work, and the importance of family. Their accomplishment reminds us that together we can achieve great things and that each us plays a crucial role in building a better future for our community. Samantala, tinggap na nemang Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum, Ingalal a adopted daughter of the Municipality of Minalin, kabang i-Governor Dennis Deto Pineda, ing Most Outstanding Milenio Awardee ngening banwo. I want to thank everybody for this distinct honor po na binigay po sa akin. Asahan niyo po na I will make you proud.
as a formal daughter of Minalin. At asahan niyo po na kung ano po ang kailangan ng bayan ng Minalin, nandito lang po ang anak niyo para po tumulong po sa inyo. Bisa ko pong magpasalamat kay Most Outstanding Awardee Committee at para po kaning award bineyo po kanako. And bilang pong commitment, pasalamat. Asahan niyo po hanggat at suko po, eke po paboren imbalen at rengmemalen Minalin. Yako po ingke kayong talasuyo, Dani Cagino, ating pusong makabalen. Hinimok ni Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAMPAS President Rene Romero ang mga lokal na pamahalaan sa Pampanga na bumuo ng isang kapulungan upang masolusyonan ang problemang baha sa buong lalawigan. Ang detalye ng balitang niyan ihahatid ni Angelica Cara. Sa pagpasok ng buwan ng Agosto nitong taon, binaha ang maraming kalsada sa siyudad San Fernando, Pampanga. Walang puknat na pag-ulang dala ng thunderstorm ang dinanas ng mga motorista sa kalsada. Ilan sa kanila ay na-stranded, habang ang iba naman ay piniling sumuong sa talatalampakang baha at mabigat na daloy na trapiko makauwi lamang sa kanilang mga tahanan. Sa kabila ng perwisyong idinulot ng naturang pagbaha sa mga kalsada ng syudad, naniniwala si Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAMPAS President at Director for Infrastructure Development Rene Romero na malaking pinsala rin ang ibinunga nito sa ekonomiya ng lalawigan. Sa katunayan, kinaumagahan matapos bumuhos ang ulan sa siyudad San Fernando, maraming netizens mula sa iba't ibang panig ng probinsya ang nag-post ng mga malawakang pagbaha sa kanilang lugar. Ani Romero, kabilang na kasi talaga ang topografiya ng Pampanga sa pinag-uugatan ng isyu nito sa baha. Many occasions, kapag padating na yung rainy days natin, unang umuulan sa Angeles. Tuwing hapon, uulan sa Angeles. Kuminsan hindi uulan sa San Fernando. Yes. But there were many occasions also. I was in San Fernando. Tumawag sa akin sa bahay namin sa Angeles. Ang sabi, malakas ang ulan doon. So pauwi ako, kasalubong ko na yung tubig na dumadaloy dito sa MacArthur Highway. Bunsod nito, iminumungkahi ni Romero na bumuo ng isang kapulungan ng mga lokal na pamahalaan sa Pampanga upang magkaroon ng koordinasyon ang mga planong kanilang isinasagawa upang masolusyonan ang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Bagay na tinangka ng gawin ng administrasyon ni dating City of San Fernando Mayor Oscar Rodriguez na naudlot dahil kanya-kanya ang mga alkalde ng Pampanga sa pagsolusyon ng problemang baha sa kanilang mga nasasakupan. May mga nakausap akong mga ilang mayors na mukhang mahirap silang hikayatin para gumawa tayo ng isang parang MMDA, Manila style, no? Yung magkakatabi. Oo, kasi hindi mo masisisi yung mga mayor na siyempre unahin niya yung kapakanan ng bayan niya versus the others. Kasi ang lumilitaw kasi parang ang sinesave lang natin San Fernando eh. Hinikayat din ng PAMCHAM ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 na pangunahan ng pagbuo ng isang komprehensibong flood mitigation plan kasama ang mga apektadong LGU ng Pampanga. Nakasaad sa liham ng PAMCHAM kay Regional Director Roseler Tolentino na maaaring hindi tuwirang masosolusyonan ang nararanasang baha ng mga Fernandino kung ang baha lamang sa syudad ang tutugunan ng pamahalaan. Samantala, base sa monitoring ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC, tinatayang nasa 70 mm ng tubig ulan ang bumuho sa syudad San Fernando noong unang araw ng Agosto. Lubos itong mataas kung ikukumpara sa red rainfall warning ng Pag-asa, nakatumbas na ng mahigit pa sa 30 mm ng tubig ulan, ayon sa Chief Hydrologist ng PRFFWC na si Hilton Hernando. Kung tatanungin niyo ako, it's torrential. So, we're having a lot of this medyo extreme rainfall lately na, no? So,
Hindi ko masasabi, ano? Although nangyayari na to previously, pero hindi ganon kadalas. So, yun po yung I mean, kung i-explain ko pa more further, 1 millimeter of rainfall sa 1 meter by 1 meter, assuming wala hong infiltration, walang evaporation, that will equal to 1 liter of water. Angelica Cara, CLTV 36 News. Sa harap ng House Quad Committee na nag-imbestiga sa posibleng koneksyon ng mga pogo, illegal na droga at extrajudicial killing sa bansa, inamin ni Cassandra Leong nitong Miyerkules, August 28, na miyembro siya ng Whirlwind Corporation ang nagpaparenta ng lupa sa sinalakay na Pogo Hub sa Santa Cruz, Porac, Pampanga. Nilinaw naman ni Ong na hindi niya kaibigan o business partner ang pinatalsik na mayor ng Banban Tarlac na si Alice Guo. Magbabalita si Arlen Salonga. Matapos hindi sumagot sa sunod-sunod na pagtatanong ng mga kongresista na nagresulta sa kanyang ikalawang citation of contempt, nagsalita rin kinalaunan si Catherine Cassandra Leong, ang itinuturong authorized representative ng Mega Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Sa harap ng House Quad Committee na nag-iimbestiga sa posibleng koneksyon ng mga pogo, illegal na droga at extrajudicial killing sa bansa, inamin ni Ong nitong Miyerkules, August 28 na miyembro siya ng Whirlwind Corporation ang nagpaparenta ng lupa sa sinalakay na Pogo Hub sa Santa Cruz, Porac. Ayon pa kay Ong, ninong niya ang presidente at finance officer ng Lucky South 99 na si Warren Wu. Magkasamang nahuli sa Indonesia at na-deport sa Pinas si Ong at ang kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na si Sheila. Sinong kasama niyo sa Singapore? Si Wesley Go, Alice Go, and Sheila Go. Paano niyo po nakilala ang mga Go? Boyfriend ko po si Wesley Go. Boyfriend niyo si Wesley Go. Yes po. Therefore, malapit ka kay Alice Go. Hindi po. Hindi ka malapit, pero kilala mo siya. Kakilala, syempre. Kilala mo siya. Sister po siya ni Wesley Go. Nilinaw naman ni Ong na hindi niya kaibigan o business partner ang pinadalsik na alkalde. At business partner mo si Alice Go. No. Itinanggi rin ni Ong na nagmamay-ari siya ng Pogo Hub. Pero pareho kayong na mayroong Pogo Hub, di ba? Hindi po. Wala kang Pogo Hub. Yung business po namin is nag-rent lang para sa mga Ano po yung business niyo? building, real estate lang po. Real estate lang. Yes po. So hindi I'm Pogo. not related to any Pogo po. Dahil sa testimonya ng ilan pang resource speaker na inimbita, naniniwala ang Quadcom na magkaugnay ang Whirlwind at Lucky South 99. Samantala, binawi naman kalaunan ng House Quadcom ang kanilang ikalawang contempt citation kay Ong matapos itong makipag-cooperate sa mga pagtatanong ng mga mambabatas. Ibig sabihin, hindi na siya madedetain sa Women's Correctional hanggang matapos ang pagdinig ng komite. Binawi rin ang contempt citation matapos pumirma sa bank secrecy waiver si Ong upang masilip ang kanyang 3 bank accounts. Nilinaw naman ng komite na nananatili pa rin ang first contempt, kaya kailangan manatili ni Ong sa kustodiya ng House. But since he cooperated, rightly with all of us, I think we have to. I think it's incumbent upon us to withdraw that. You're not the move on. Are you satisfied? Okay, so there's a motion to withdraw the order of contempt to Miss Cassandra Leong, and this was duly seconded. And is there any objection? Any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Arlen Salonga, para sa CLTV 36 News. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang mga kaso ng Mpox. Bunsod yan, kailangan ng ideklara ng mga biyaherong papasok ng bansa kung sila ay nakararanas ng mga sintomas ng nasabing sakit, gaya ng rashes, vesicles o blisters. Ito ay matapos ideklara ng DOH itong Miyerkules, August 28, na may 2 bagong aktibong kaso ng Mpox silang binabantayan dito sa Pilipinas. Kapwa Clade IB strain o milder form ng Mpox ang naturang 2 bagong kaso ng nasa NCR
at Calabarzon. Makikita ang drop-down selection ng mga naturang sintomas sa updated electronic travel form sa etravel.gov.ph. Rekisito sa naturang form para sa lahat ng maglalabas-masok sa bansang Pilipinas. Paalala ng DOH, close contact sa taong infected ng Mpox ang pinakamalimit na paraan ng transmission ng sakit. Maaring paigtingin ang pag-iwas sa Mpox sa pamamagitan ng pagsusuot ng mahahabang damit at madalas na paghuhugas ng kamay at paglilinis ng katawan. Kayo pumama ko, magbalik kaing Balen at balita. Makatuto kayo pamurin king Balen at balita. Mag-aangkat na raw ang Pilipinas ng hindi bababa sa 16,000 metric tons ng puting sibuyas bilang paghahanda sa papalapit na holiday season. Ito ang kinumpirma ni Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa isang panayam matapos niyang aprobahan itong Lunes, August 26, ang memorandum hinggil sa issuance ng Sanitary and Phytosanitary Import Clearance o SPSIC na nagpapahintulot sa pag-aangkat ng puting sibuyas. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry as of August 9, nasa 1,642 metric tons na lamang umano ang stock ng mga dilaw na sibuyas. Sa daya ng kalihim, depleted na raw o paubos na ang stocks ng dilaw na sibuyas sa bansa. Kaya naman makatutulong umano ang pag-aangkat nito upang matugunan ang kakulangan ng supply sa merkado. May iwasan din umano ang pagsipa ng presyo nito gaya ng nangyari noong 2022, kung saan matatandang umabot sa 500 hanggang 720 pesos ang kada kilo. Bukod pa rito, magsisilbing buffer stock ang mga angkating sibuyas, lalo't inaasahan na raw ng ahensya ang pagtaas ng demand ngayong papalapit na ang Kapaskuhan. Gayunpaman, nilinaw ng kalihim na limitado lang daw ang kanilang iaangkat dahil nakabatay umano ito sa dami ng konsumo ng bansa kada buwan. Tinatayang nasa 4,000 metric tons umano ang monthly consumption ng mga dilaw na sibuyas, habang ang pulang sibuyas naman ay nasa 17,000 metric tons. Ayon kay Laurel, inaasahang darating ang unang batch ng mga imported na sibuyas ngayong katapusan ng Agosto o unang linggo ng Setyembre. Hindi rin umano dapat lumampas sa Desyembre ngayong taon ang mga pagdating ng imported na sibuyas para hindi ito sumabay sa harvest season na magsisimula naman sa January 2025. Samantala, pagdating naman sa mga pulang sibuyas, tiniyak ng kalihim na nananatili umanong stable ang supply nito at maaari pa itong tumagal hanggang March 2025. Bunsod daw ito ng 40% pagtaas sa land area na pinagtamnan ng sibuyas mula 2023, kung saan nangunguna pa rin ang Central Luzon bilang pangunahing producing region na mayroong 10,388 na hektarya ng lupain. Samantala, nauwi sa mainit at mahabang diskusyon ang pagtatanong ng Kamara kung saan ginamit ni Vice President Sara Duterte ang 125 million pesos na confidential funds noong 2022. Lumutang ang naturang issue kasabay ng pagdinig ng House Committee on Appropriations hinggil sa proposed budget ng Office of the Vice President o OVP para sa taong 2025. Narito ang report. Naging mainit ang talakayan ng House Committee on Appropriations nitong Martes, August 27, hinggil sa proposed budget ng Office of the Vice President o OVP para sa taong 2025 na nagkakahalaga ng 2.37 billion pesos. Ito'y matapos tanungin ni ACT Teachers Representative Franz Castro si Vice President Sara Duterte kung paano nito ginastos ang 125 million confidential funds o CF sa loob lamang ng 11 araw noong taong 2022. Binanggit din ni Castro ang report mula sa Commission on Audit o COA na nagsasabing ginastos ng OVP ang 125 million pesos na CF para sa mga sumusunod. 14 million pesos sa purchase of information, 10 million pesos para sa payment of rewards, 16 million pesos para sa rental ng mga safe house,
35 million pesos para sa purchase of supplies, 40 million pesos para sa medical at food aid at 10 million pesos naman para sa incentives at travel expenses. Mula sa kabuoang alokasyon, sinabi ni Castro na mayroong notice of the disallowance na nilabas ang COA na nagkakahalaga ng humigit kumulang 73 million pesos dahil sa non-submissions of documents. I have also here a report about the notice of disallowance. According to the notice of disallowance, the COA disallowed 73,287,000 out of 125 million confidential funds used by the OVP in 2022. So ibig sabihin, Madam Chair, illegal ito at not in accordance with the joint circular by the COA, the BM, and other related agencies. So kung ito ay dinisallow, so ibig sabihin illegal yung paggamit nito. Madam Chair, nitong mga items na binanggit ko po. Tumangging sagutin ni Duterte ang tanong at sa halip ay kinwestiyon nito ang pwesto ni Castro at tinawag niya rin itong convicted criminal. Madam Chair, I do not understand bakit a person convicted of child abuse is still sitting in a seat in the House of Representatives. Hindi naman pinalampas ni Senior Vice Chairperson of the House Budget Panel at Marikina Representative Stella Kimbo ang binitawang salita ni Duterte. Aniya, hindi kinakailangan ng mga komento na walang kaugnayan sa paksa. Kung hindi raw masasagot ng Vice Presidente ang mga katanungan, maaari naman niya itong ipahiwatig. I think it's a reasonable ask. If there's a question, you may or may not answer. You're not compelled. But you just please say, I do not wish to answer. That's it. At least we know it's a direct response. Bunsod nito, hiniling ni Duterte na mapalitan si Kimbo bilang presiding officer ng House Committee on Appropriations hearing sa proposed budget ng OVP. Ito'y matapos manindigan si Kimbo na may karapatan umano si Castro na tanungin si Duterte kung saan ginamit ang kontrobersyal na CF. Aniya, nakasaad sa sulat na ipinadala kay Duterte na kasama sa diskusyon ang comparative budget allocation at utility rate mula sa fiscal year 2019 hanggang 2023. Dagdag ni Kimbo, malaki raw ang halagang iyon kaya nais nilang malaman at ipaalam sa taong bayan ang tunay na nangyari. Alinsunod sa batas, tungkulin ng Kongreso na siyasatin ng mga proposed budget ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na isasama sa General Appropriations Act sa susunod na taon. Sa kabila nito, paulit-ulit na iginiit ni Duterte na walang kaugnayan sa 2025 budget ang mga tanong hinggil sa paggamit sa CF. Ang topic natin dito at ang pinasubmit ninyo sa amin is the budget proposal of 2025. Where in the budget proposal of 2025 is the item confidential funds. In aid of legislation nga ninyo, nakalagay nga doon sa rules ninyo, diba? The discussion should be germane to the topic. The topic is the 2025 budget proposal. Nanindigan rin si Duterte na walang proposed CF ang OBP para sa 2025. Matatandaang hindi nakakuha ng anumang confidential funds ang OBP para sa susunod na taon dahil nagpasya ang Department of Budget and Management na i-adopt ang policy ng Kongreso kung saan ang mga civilian agencies na walang surveillance mandate ay hindi na mabibigyan ng alokasyon para sa CF. Habang sa kalagitnaan ng 2023, dumaan sa matinding pagsisiyasat ang 125 million pesos na CF ng OBP para sa taong 2022. Dahil dito, inalis ng Kamara ang CF request ng 5 ahensya ng gobyerno para sa taong 2024. Kabilang rito ang 500 million pesos na CF ng OBP na siya namang nirelocate sa mga ahensya na nagtataguyod ng seguridad sa West Philippine Sea. Kaugnay nito, kumbinsido si Castro na wala umanong balak si Duterte na sagutin ang mga tanong na ibinabato sa kanya. Ngunit nanindigan ng mambabatas na kailangan pa rin itong maipaliwanag lalo na't sa buwis ng mga Pilipino nang galing ang pondo para sa operasyon ng OVP at iba pang ahensya. Inihalin tulad din ni Castro si Duterte sa isang pusit dahil sa pag-iwas nito sa pagsagot sa mga tanong kaugnay ng confidential funds. Hindi pwede yung ganyan na
yung tactics na ganyan na parang parang sorry for the pusit, na kapag nasusukol na ang pusit ay nagaano ng maitim na tinta. So ayaw natin ng ganun, Madam Chair, kasi yung atin namang pinag-uusapan dito ay budget. No? So wag naman mag-ugaling pusit ang Office of the Vice President. Samantala, dinipensahan naman ni dating Pangulo at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo si Duterte sa katwirang hindi na dapat ungkatin ang mga isyu sa budget ng mga nakaraang taon. And in all our hearings, to what I recall, when we want to question something about performance, we question the 2024 budget, not the 2023 budget. What is being questioned now is the 2023 budget, which was discussed very extensively last year. And that is the reason why the House removed the confidential funds. So that issue has already been, to my mind, for purposes of the budget hearing, laid to rest. Sa huli, ang paulit-ulit na sagot ni Duterte sa loob ng halos 6 na oras ay nagtulak kay Zambales 1st District Representative Jefferson Congon na gumawa ng mosyon na layong ipagpaliban ang pag-aproba sa budget ng OVP sa antas ng komite. I would like to thank the Vice President for showing her true colors to the House and her lack of respect for check and balances and the separation of powers and accountability. We are a republic. We don't have a king or a queen. Now, Madam Chair, dahil hindi naman masagot ni VP Sara yung mga katanungan ng miyembro, may I move now to defer the hearing of the budget of the Office of the Vice President. Nakatakdang ipagpatuloy ng panel ang susunod na deliberasyon sa Martes, September 10. Kasama si Karen Murillo, ako si Danny Cachino para sa CLTV 36 News. Higit 806,000 liters ng oily waste ang nakolekta sa MT Terranova mula noong August 19 hanggang nitong Miyerkules, August 28. Ayon sa Philippine Coast Guard o PCG, nasa 24,614 liters ng langis kada oras ang nasisipsip ng Harbor Star, ang kinuntratang sabor ng ahensya upang i-recover ang lumubog na barko sa Bataan. Wala rin daw nakitang senyales ng leakage sa mga diver na isagawa ang underwater survey habang nangolekta ng oil samples ang personnel ng PCG. Patuloy naman ang BRP sindangan sa pag-monitor ng siphoning operation at paggamit ng water cannon upang matanggal ang kaunting oil sheen sa lugar. Samantala, isinasagawa pa rin ng FES Challenger ang resealing at patching operations sa manhole at air vents ng MT Jason Bradley. Nagpapatrolya naman ang oil spill response team sa coastline na kalapit ng lumubog na vessel. Nasecure na rin ng Coast Guard ang MV Merola 1 sa Diving Industry Shipyard, Barangay Alasasin, Mariveles. May isang buwan na nang sumadsad ito sa katubigang sakop ng naturang bayan. Matatanda ang July 25 nang una nang lumubog ang MT Terranova na may dalang 1.4 million liters ng langis. July 27 naman nang napabalitang isa pang vessel ang lumubog. Ito ang MT Jason Bradley na may dalang 5,500 liters ng diesel. Sa iba pang balita, pinapaalalahanan ng Department of Health o DOH ang publiko kaugnay po ng mga Facebook page na gumagamit ng pangalan ng Philippine General Hospital o PGH para sa malisyosong layunin. Nilinaw ng DOH na peke at hindi nila kaakibat o ine-endorso ang mga ito. Ang anumang pahayag, komento at transaksyon na isinagawa sa pamamagitan ng mga account na ito ay hindi rin daw totoo. Kung susuriin naman ang isa sa tinutukoy na peking Facebook page, makikita sa link ng profile nito ang mga salitang Glutathione Official Store. May mga link din sa post nito na kung ikiklik ay makikita naman ang pinopromote itong gatas na mula umano sa Houston, Texas. Una nang binigyang linaw ng Department of Medicine ng UP-PGH noong Hulyo na mayroong higit 16,000 likes ang opisyal nitong Facebook page kung saan nila ipinopost ang kanilang mahalagang anunsyo. Samantala, kung magpapatuloy ang peking Facebook page sa pagpapanggap nito bilang PGH, posibleng magsampa ng kaso ang DOH laban dito.
Binigyang din ng DOH sa publiko na kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga lehitimong source. Kayo pumama ko magbalik yaing balen at balita. Makatuto kayo pa rin kay balen at balita. Kumpiyansa raw ang Commission on Elections o COMELEC na maaabot ang kanilang target na 1.48 million registered overseas voters para sa 2025 midterm elections. Batay sa pinakuling datos ng ahensya, nasa 1.18 million na umano ang bilang ng mga botanteng Pinoy na nasa ibang bansa. Sa taya ng COMELEC, maraming Pinoy ang naengganyo na magparehistro dahil sa Online Voting and Counting System o OVCS. Matatandaan nitong June 25, nilagdaan ng COMELEC ang kasunduan para sa OVCS kasama ng mga kumpanyang SMS Global Technologies at Sequent Tech Incorporated. Sa pamamagitan ng OVCS o Internet Voting, ang mga Filipino registered voters na naninirahan o nagtatrabaho sa ibang bansa ay makaboboto na sa pamamagitan ng kanilang mga mobile phone, gadget o personal computer. Ayon sa ahensya, nakatakda na itong ipatupad sa unang pagkakataon sa 76 na bansa para sa halalan na magaganap sa susunod na taon. Habang ipatutupad pa rin umano ang in-person at mail-in voting sa 17 bansa na tinukoy ng Office for Overseas Voting kung saan ipinagbabawal o hindi pinapayagan ang internet voting. Samantala, paayon ng COMELEC sa mga overseas Filipino na nais makaboto sa darating na halalan, marami pang oras para magparehistro dahil mahigit isang buwan pa ang deadline para sa registration period na nakatakdang magtapos sa September 30, 2024. Sa ibang balita, bukod pa sa mga tanyag na bayani sa kasaysayan ng Pilipinas, tinukoy din ng 3 veteranong human rights advocate sa programang So to Speak, kasama si Sonia P. Soto, ang mga katangiang taglay ng mga tinuturing na bagong bayani sa ating lipunan. Kung ano mga ito, alamin mula kay Danica Gino. Bilang paggunita sa Araw ng Mga Bayani nitong ika-26 ng Agosto, naging paksa sa nangungunang current affairs show sa Central Luzon na So to Speak ang kabayanihan ng mga Pilipino sa ating kasaysayan. Kasama ang mga kilalang personahe sa pagtataguyod ng demokrasya sa Pilipinas na sina Free Legal Assistant Group of Flag Chairperson Atty. Shell Jokno, Batikang Peace Negotiator at Ngayong Aksyon Dapat Party List President Hernani Braganza at ang activist nun na si Sister Mary Jan Mananzan. Tinukoy ng batikang host ng programa kung buhay pa ba ang diwa ng kabayanihan sa mamamayang Pilipino sa kasalukuyang panahon. Sa panahon ngayon, sinong maituturing natin mga bayani? Ano ang kanilang mga gawain na masasabi natin na maituturing natin sa modernong panahon na anyo o forma ng kabayanihan? Para sa human rights activist na si Mananzan, ang mabuhay ng hindi lamang isinasaalang-alang ang sariling kapakanan ay isang dominanting katangian ng lahat ng mga bayani. Oras na maging ganito aniya ang pananaw ng isang individual sa kanilang kapaligiran, maihahalin tulad na rin siya bilang isang bayani. This feeling for the common good, feeling for the Filipino and not self-serving. Sa akin yun ang essence ng kabayanihan. So sa akin, lahat tayo, we have the opportunity and the capability of being heroes. Ayon din kay Braganza, sadyang tungkulin na ng kasalukuyang henerasyon ang maging bayani. Ngayong tinatamasa na raw ng mga Pilipino ang kalayaan mula sa mga mananakop na banyaga noong panahon ng kolonyalismo, responsibilidad na ngayon ng bawat mamamayang Pilipino ang panatilihing malaya at pantay-pantay ang mga mamamayan. That's our job now. Para magkaroon sana ng yung pantay na oportunidad ang bawat pamilyang Pilipino sa kayamanan ng ating bansa. Diba? At ang pagbabago sana sa Pilipinas, ang pag-asento ng Pilipinas, nakasento sa Pilipino. At para naman sa abogado ng bayan na si Atty. Shell Jokno, nagiging bayani ang isang Pilipino oras na mapagpasyahan niyang gumawa ng sakripisyo para sa bayan. Hindi naman ani niya kailangan magbuwis ng buhay upang maisakatuparan ito.
Sa katunayan, maraming Pilipino anya sa panahon ngayon ang nagiging mapagparaya para sa ikauunlad ng kanilang mga mahal sa buhay at maging ng buong bansa. Bagay na lubos na kailangan ng sambayanan sa kasalukuyan. Kailangan natin ng bayani sa edukasyon, sa kalusugan, pati sa katarungan, at sa marami pang ibang mga sektor at yung lahat ng bagay na importante sa ordinaryong Pilipino. Dapat lahat tayo ay maging bayani, paglaban natin yung sobrang pagtaas ng presyo ng bilihin. Ipaglaban natin yung nakikita natin na inhustisya pang araw-araw na nararamdaman ng lahat ng mga Pilipino. At alam ko naman, kayo rin po ay magiging bayani ng bansa. Noong July 24 taong 2007, isinabatas ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang RA 9492, isang amending law na nagtatakdang ipagdiwang ang araw ng mga bayani tuwing huling Lunes ng Agosto taon-taon, na dati kada huling araw ng Linggo ng Agosto ipinagdiriwang. Kasama si Lizen Morten, ako si Danny Cachino para sa CLTV 36 News. At suking 152 aslagning Balen graduate, si Bad City College of San Fernando, Pampanga o CCSFP, reng mitipon-tipon para king karelang Baccalaureate Mass and Awards Convocation ngayon Webes, August 29. Kaya dala rin karelang pengari, guardians talaturu at mapilang key officials ang pong administration ng CCSFP. Marapat din man ng 10th commencement exercises ng eskwela kay Mini Convention Center, Heroes Hall, king Biyernes, August 30. Menong panalaring Board of Trustees at Standards Authority officers ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP. Penimunan ng President Ferdinand Marcos Jr. ang oath-taking ang merapat king Malacanang anya Martes, August 27. Member na po ng KBP ng CLTV 36. Apin din mga regula balitang kinalap ng Kaya Katamong News Team. Para kang aliwapang updates, like and follow yung lamang po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo Jennifer Salenga, ating puso makabalet.